Ayan, we are scanning. Ayan, so actually may kuhan tayo dyan, ABS at saka BSC. Ito number of fault codes yung kanina, so na-delete natin. Pwede na natin subukan pa na rin to kasi ayaw ito umandar kasi naputulan ito ng belt. Tapos nung top overhaul, maraming pinalitan. Ngayon ay kabit na. Nahirapan kami dito kasi ginamitan namin ito ng dalawang scanner. So far ayaw pasukin ng dalawang scanner. Bali tatlo. Yung isang scanner ko din na manual. Ito lang talaga kailangan niya, yung si G-Scan 3. Napasok talaga ni G-Scan 3 yung system. Meron siyang fault codes dalawa sa ABS at BSC. So far wala na, na-delete niya na ngayon. Ayan, 0-0 na. So pwede na namin to subukan ngayon. Ayan, dati kumandar na yung unit, ano? Solve ng problema. Knocking pa yan kasi mahina pa yung pressure natin sa pipit. We have to check the pipit. Pressure, fuel pressure. 28,000 oh. 27,000. Okay. Problem solved. Yes sir. Load na. Hard trouble din tayo dito sa unit na to. Ayun. Well done. Na-solve din natin ang problema, no? So, monitor. Natin graph. Good. Item. Pressure. Ulan intake manifold RPM. Sakto yung RPM natin, ano? Nasa 855 lang siya. Intake temperature 30. Okay, ibili requirement. Okay, seconds, sliding instance. Fuel pressure around 29,000 ppa. So good. Okay na yung pressure. Angat yan pag yun 75. PGR good. Ayun, problem solved. Grandia, Toyota Grandia, 2KD engine.
problema natin ito is naputulan ito ng timing belt, tapos nung naikabit na top overhaul na, so ayaw umandar, ranking lang siya. Ayun, may mga fault codes tayong dinilit kasi na-reset din natin yung mga kuan niya, yung sensor connecting sa ECU. Then nag-check tayo lahat ng electrical wiring nito, ayos naman. Kaya ano nakita ko nung sa ECB, may supply naman tayo doon sa ECB. Sabi ko ito under na to kasi palabas ko na yung supply sa ECB. Kung mapalabas mo yung supply sa ECB, so kailangan mo lang mapakyat yung crudo para magkaroon naman ng masense naman ng high pressure sensor at na-send niya sa ECU mo na meron ng kuhan at bigyan niya na ng kuryente itong injector mo. Kasi pag walang pressure dyan sa fuel rail mo, pag walang tamang pressure dyan, hindi niya bibigyan ito ng kuryente itong mga injector mo, kaya hindi talaga andar. So far so good. Okay. Yung Kia Toyota Grandia. Pwede na, matutuwa na yung may-ari nito. Galing Davao ito kasi nirescue ko lang ito kasi naputulan ng belt. Ayan, ayos na. Hindi na natin itawag sa may-ari na okay na yung unit niya. Sige, good day.